Magandang umaga sa ating lahat mga guys, at muli na naman tayong nagbabalik dito sa maliit nating channel. So ayan, at ngayon pala nandito tayo sa maliit nating sagingan at mag-update tayo ngayon. So July 3, 2024 at 9 AM, ayan, alas 9 pa ng umaga. Gusto ko lang i-share sa inyo mga guys kung paano ako magtanim ng saging na saba. Ayan, sa aking pamamaraan ng pagtatanim ng saging na saba mga guys, no. So ayan, pero ang bago pala ang lahat mga guys, ayan, samahan nyo ako hanggang dulo para alam nyo kung paano magtanim ng saging na saba sa pamamaraan ko. Ayan. So, ayan, shout out pala sa lahat ng viewers natin dyan at sa mga sumusuporta dito sa maliit nating channel. Ayan, big shout out po sa inyong lahat. Ayan, Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan, at sa mga Bisaya, daghan salamat sa inyong suporta. Ayan, tuloy lang sa pagsuporta. Ayan, maayong buntag sa inyong tanan. Ayan, dito sa Pangasinan, ayan, masantos siya kabusan at sikat ayon, amin. Ya taga Pangasinan, ayan, balbalag ya salamat at iteriyon suporta. Jad mulag tayon channel, ayan. So sa lahat ng mga Tagalog, maraming salamat sa inyong suporta. Ayan, at magandang umaga sa inyong lahat. So ayan mga guys, tuloy-tuloy na tayo ngayon dito sa ating pagtatanim ng saging na saba. Ayan, at big shout out pala sa lahat ng mga marites dito sa bayan ng Bugalyon. Ayan, shout out sa lahat ng mga marites. So ayan, pag may time maglaba-laba naman para hindi matambakan. So ayan, at mag-uumpisa na tayo mga guys, at ito, samahan nyo ako hanggang dulo mga guys. Tara, let's go! So ayun mga guys, ito na yung mga bago nating tanim. Ito, ayan, yung bago nating tanim yan. Ayan, meron din dyan bagong tanim. Tapos ito meron pa tayong itatanim, marami pa tayong itatanim mga guys, no? Ayan. Marami pa tayong mga hukay dyan. Doon. Ito. Nag-umpisa tayo nagtanim mga guys, doon tayo nag-umpisa sa baba. Ito yung mga bago nating tanim. So marami yan mga guys, no? At hindi na natin yan isa-isahin pa para hindi na tayo mahirapan. Joke lang. Para hindi na humaba yung ating videos mga guys, no? Yan. Ipakita ko lang sa inyo yung mga bago nating tanim. Marami yan mga guys. Sa baba marami na rin. So ayun mga guys, naghukay tayo ng hanggang tuhod. Hanggang tuhod ang lalim niyan. Tapos yung luwang niyan mga guys, no, dalawang dangkal, pabilog. Tapos bago natin taniman, yan, lagyan natin ng abono mga guys, yun, no? Itong abono mga guys, ito yung 1616 winner ng 1616 winner, Yaramila 1616. Huwag kayong magtanim ng saging mga guys na yung 1414 ang ilalagay nyo.
ito maganda, triple 16. Lagay natin dyan abono mga guys, para maganda yung ano niya, tubo, tapos mabilis mamunga. Tapos pagka after ano na, pagkadating ng ano na 4 months na siya mga guys, doon na tayo na naman ulit mag-aabono. Buhay na yun mga guys, no? Tara, magtatanim na tayo mga guys. Yan, pagkalagay natin ng abono mga guys, so ganyan, tatabunan lang natin siya ng konti lang. Yan, tapos saka natin ilagay yung saging na pantay. Maliit pa yan, pero magandang pangtanim ito mga guys, nasuhi. Kung sa Bisaya pa, saha. So ayan, tatabunan natin mga guys, no? So ayan, tatabunan na natin mga guys. Ayan mga guys, pagkatapos natin nilagyan ng puno, pinabunan natin, apatan din natin. So, ayan. Ganun kasimple. Saging na saba mga guys, no? So ayan, simple lang, ganun lang kasimple. Ayan na. Ayan. Yung abono pala natin mga guys, no? Winner triple 16. Ayan. Gawa po ng Yaramila. So, ganun lang mga guys. At marami pa tayong itatanim mga guys, oh. Yan. At marami pa tayong tataniman. Yan, hindi pa natin nalinisan dito mga banda mga guys sa taas. Yan. So, yan. Marami pa tayong tataniman mga guys, no? At makikita nyo yung ano, yan mga saging malulusog mga guys. Yung inaabuno natin dyan mga guys, no, triple 16 Yaramila. Kahit na malaki na. Ito malalaki na ito mga guys. Yan, lulusog. Yan. Malulusog sila mga guys. Yan. Mga bagong tanim natin yan mga guys. Nasa ano lang yan, 4 months. Hanggang doon sa baba pa mga guys, doon pa sa baba ito. Ayan. At hindi lang konti yung tinatanim natin mga guys, maramihan. Pag nagtanim tayo mahigit 100 ganun. Yun. So ayan mga guys, at hanggang doon lang yung ano natin, no? Hindi natin isa-isa na ipapakita kung paano tayo, para hindi na humaba yung ating video. So ayan, at dito na lang yung videos na naman natin ulit, at maraming salamat sa pagsama hanggang dulo. Sana kahit paano magtanim at magayan para man yung resulta kung maganda ba o hindi. So ayun mga guys, maraming salamat.